Yes po, malapit sa palengke ng San Nicolas, dito sa Mayangalis. Dalit siya po, dalit siya. Dapat kasi meron dito. Dapat dito. Oo, dapat isa dito. Dapat dito. Para maiwas ito. Oo, doon wala namang gano eh. Diba? Ito. Ayan na. Sabi niya malapit na ito. Ano natin yung gobyerno? Maubos na ito, pero hindi mapapatay yan. Sa harapan lang pinopong ba? Dito.
Kahit di mapapatay yan, maubos lahat ng bahay dyan. Kaso kulay yung pero. Kasi yung amoy dyan eh, kasi yung ito eh. Ano yung para Osman! Ayan, bumbero. Ahora está en mi una lea. Una pasea. Ah, mata malaboy. Pero kailangan. Hey, abante. Pero na kailangan. Sana, maubos na lahat yan. Maubos na yan. Dalawa lang yan. Dalawa lang yan, nandun pa. Dapat meron dito. Ang lakas na kapila yan, kahit hindi napapatay yan. Bilang siya, Dapat kanina pa, dalawa pa kami dito. Mga karamo na ron. Hello. Yung sa kalamay nandun, ano? Hello. Pala. Hello. Uy, sini sa Ines. Isa, wala na. Dapat sa Eskwelanas. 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 Hindi dapat kanina pa may umano eh. Parang hindi ako Hindi naman pasok. Kita mo lang, di na susa.
Ayan, may rapsya na yan. Kung hindi ba rapsya, hindi naman kayo sila. Rapsya na yan. Sobrang traffic po dito sa Angeles. Pa-stop po na lang daw, pa-stop po. Lamangat na naman. Papaglaw. Oh. Sa mukha. Ayun yung iso. Ayun, may masabi. Malay mo na lang kayo. Malay din na mga kayo. Kaya na pwede mo ito. Wala, pag ano ito eh. Ano? Sino galing siya? Kaya balak ako, ito talaga ako kanina. Sige pare, mag-Kristo muna. Kaya mo na yung apoy. Hindi, malapit na magpadala. Oo nga. Wala na, ito na. Oh, yun ka Hindi ako nakaka-open, nakalay ko kanina. Domian sunod sa pipino. Sunod sa pipino. Wala, hindi ko ako magpadala. Miyak ko sa pipino na. Hindi siya na yan ba? O di na mga pipino. Patay. Kinain na rin ako. Uy, tunog na! Sasayang lang itong pipur yan. Ha? Wala na, madadamay. Nabigyari ka pag hindi pa inabutan. Ito na, oh. Parating na dito. Nalitsyon na bigyari ka. May sunog. Oo. Wala na tubig. Ano? Wala tubig, empty na yung tubig nila. Kaya mamaya na. Wala na, makabutan na to. College. Global knowledge. Oh, eskwelahan. Doon nag-umpisa yung sunog. Doon sa... Oh, doon. Doon dito. Bakit kanina pa yun dun eh? Ayan na. Ito na. Ilagat na dito. Dinaanan na. Dinanan lang kasi dito kanina eh. Wala naman na, puro usok naman. Dapat umakit doon. Dito, gano'n. Biro, biro. Ano isa? Sino sa kuha? Si Chiro. Sa wakas, nandito na yung bumbero namin. Kaso medyo papalapit na sa amin yung apoy. Sobrang lakas yung apoy, sobrang lakas yung apoy. Bitin mo siya dito. Hindi ko rin mag-selfie. Ito na po, palapas na po yung apoy. Hindi po kaya. Sana po, pagbigyan tayo ng bumbero na po. Sa kabuhayan. Oo. Ay, bigyan mo lang. Tawa lang. Kinakain na rin yun siya. Sila mamanik mo doon. Kumukha na. Kaya sunugso. Video, doon na lang. Doon naman ito. Agi po yung mga dito. Ayun o, mukhang lakas siya o. Dapat kasi kanina eh. Dati hindi pa yung nasusunod yan eh. Yung may ikot, hindi pa eh. Dami na yan eh. Kanina pa yun eh.
yung galing doon sa kabila? Hindi, yung dalawa na yan. Hindi, bago yata yan. Medyo mahal siya kanina, malaki. Binaanod lang. Hindi, bago to. Sa ano? Banda sa pusik. Kinakain din pa yung gawin. Ano? Oo. Wala, madami dito. Marami. Oo. May gobyerno ba sa ano? Para ano? Mabilis? Balik nga niya, pahel naman sa mga kakilala mo dyan, oh. Sa Senado, kapag pero Nakilala mo na kasi, oh. wala, chill sila ngayon. Kailangan pa ng San Fernando, backup. Malis pa yung kanina. Malis pa. Oo, mahina po, dumali lang. May gobyerno dito, parang wala. Kailangan pa, dagdag pa sana. Kasi yun ang may kakilala dyan, oh. Banda sa 268. Banda sa 268 po. Dapat may San Fernando pa to eh. Masyado na malaki, oh. Uy, bahay pa yun. Ang ganda ng bahay na. Abuti Saka sa daw tayo. gawin na eh. Banda Okay sa lang kung si Beta, medyo matagal-tagal pa yung bahay dati. Ayan po, oh. Yun, may labahan. May labahan. May labahan. Setup kaya na. Ano na, di ba nag-ano naman? Tapos naman, nagtagal. Dapat binobomba na yan ngayon. Ayun o, lumalaki na. Oh my God. Mabagal mag-set. Ate, ate, baka sakali naman, oh. Baka may kakilala ka dyan, pare. Kanina pa yan. Patas na kita, eh. Kasi na mo, nagtrabaho mo, pare, oh. Masyado Kailan pa naman naman eh, may dumating. oh. Ayan, tatawa-tawa po yung bus nila. Wala yung kapo, pero nagtawa lang siya. Kala mo nakikipaglukuhan kasi, eh. Sobrang bagal po yung response nila eh. Sige na, pare, baka naman. Salamat sa mga lahat. Patawad naman. Patawad naman na kita, oh. Baka sakali, para mas marami. Wala, sarado. Wala na kami. Masyado na po pala kayo. Pare nga, ma'am. Meron naman, pare. Basta po sa 268. Angeles City, 268. Ay, hindi malungin na. So, ano experience yan? Nag-iinig lang. Ayan po, tatawa-tawa lang sila po. Bakit ang pa-chill-chill na katakot-tato? Nakakahigil. Ito na to, simpleng apoy na po ito. Pipitsugin na po sa Simple kanila lang to. daw, sabi ng mga buklero, tawa-tawa lang. Naubos yung load ko. Panood ka mo. Wala basta eh, kailan mo. Ayo, ano naman kayo? Kasi teka doon, nakukunan na yung lagi pinalingaw ko doon. Nandilangan na eh. Hindi naman namamatay yung kanila, di Otoy. Di ka talaga yung kinila, hindi dalawa nung gagawin na. Yung super mo! Paano kasi kayo kung gumawa? Ako yung walang alam. Yan! Tumalong ka! Hindi pa gawa yung walang alam eh. Tangaw, pinarotado din na, nagpapalagan. Dati yan eh, ikip-ikip eh. Oo, dati ikip-ikip.
Sabi yung pwede tayo. Sige sa buwan. Sa Pupulas, sa Wandula. Wandula Street, Wandula Street. Malapit sa Ocampo, malapit sa Ocampo. Ito po, uwi na po sa Fernando. Uwi na po sila. Uwi na po sa Fernando kasi kaya ito na kanina. Oh, lahat! Sabi! Sabi! Eh, sabi! Eh, sabi! Eh, buntok mo!
Dito pa na po siya. Oy, minirak siya niya bro. Mata, minirak. Ata, minirak siya dito. Pagbibigan. Ata, sige, sige. Tidak gini lagi. Alam mo man ano kayo? Ini kan ada sulit di sana. Ya, transformer kami itu. Di orang mampu kan ya? Wah, lihat tadi dia lu. Karena binili sa sabela. Yang itu sama itu. Di kasi pa naman ko ni Juan. Juan. Ayun pa. Kailangan. Anak ko ako dito. Damit. Ayan, ya sobat. Wah, gina na ako question ko. Basta makamas
Malapit siya po sa San Nicolas Market, Yapo. Dito sa may tulay, malapit po sa San Nicolas Market. Dito sa may Ocampos. Sa kabila po siya ng 268. Sa paliko po sa Genra. Oh, ayun ano. Pagliko niyo po, right. Napatay na kayo. Hindi po maulan eh, ano lang. Umpisa ng dumilim. Sana nga umulan, pero may makapal na ulap eh, yan oh.